Maayong adlaw sa tanan. Good morning. Magandang araw po sa lahat. Karon mo adto tag merkado guys, kay mo palitag ka ng seafoods, kanang aninikad ba? Ano ba sa Tagalog yung aninikad? Iya, yung driver. Basta pag nasubukan nyo yan guys, masarap, napakasarap. Yan ang isa sa mga masarap na pagkaing dagat sa Bisaya. So pupunta tayo ngayon kasi linggo, pupunta tayo ngayon sa merkado, palengke, kasi may tinatawag din na tabo dyan. Ano ba sa Tagalog ang tabo? Basta tabo yung parang may isang ano na araw. Halimbawa pag tuwing linggo, maraming mga taong nagbebenta sa isang lugar o sa palengke. Diyan pumupunta sila diyan tuwing linggo para diyan magbebenta. So mao po na yung kaagi dia guys, basta dugay kay kuha ng anang tabo-tabo. Kaya na maligya man migbuad og ginamo sa una. So og madomingo sa Oroquita sa Oroquita kami pag tuwing linggo, tapos pag tuwing Huwebes sa Luok, Plaridel. Basta dili Plaridel Bulacan ha, Plaridel Misamis Occidental. Dugay may nagsigig paninda og buad og ginamo. So basta ambot unsay tawag ana sa Tagalog ay kanang tabo. Tabo sa Tagalog kay kuan man kabo. Ayan, buhi pa oh. Presko pa kayo ni oh. Oh. Buhi pa kayo oh. Dos. 60. Okay. Na. Fresh pa kayo. Kanay may lami na oh. Na, mga isang unod. Oyster. Sa limangon na pila na 700. ang kilo. Lami ning kuan oh, suwaki oh. Fresh oyster. Lato. Lukot. Yung gusto oh. Salamat nay. So karon ato na ning iandam ning atong mga panakot para ato na ning sugdan paggisa. Kaya sibuyas Bombay. Naaran nimo o kung saan mo pag-slice, dako, gagmay, square, pataas, palingin, way problema. Tangan po na ito gluya para malami. Maura gihapon kung sa style nimo sa pag-slice, way problema. Oh, painit na tagmantika. Butang na nato unang ahos. Siyempre isunod na to ang sibuyas. Then ang luya kayo na to kadali. Perting humuta. Karon ilunod na nato ang kinhason, aninikad. Aninikad ug bungkawil gasagol naman eh. Wa monggoy aninikad available. Iyabo na din nato ni atong tuno. Wa putay nakita nga lubi nga kaguron, wa putay kaguran mo nang salata na lang. Butangan nato gamayng asin be. Sili para alang-alang. Then inigbukal, ilunod ng kalabasa. Oh. Nakaikyas ang balatong. Karon luto na guys. Amoy pa lang ulam na.
Lala. Impas ang bahaw ano eh. Lami eh oh. Di gutom ro ba ko bulkit ganina sa kuan kay naplatan may ganina. Ug ni palit putag ka ng guso day guys. Ibutang na to na si babaw be. Sa gulag pinakurat para huway kurat. Tana to gamay ng asin. Lami ay. Ready na. Yes. Mga ka. Kain po. Uminom ka na ng tubig, baka matukan ka. Sure. Yo, Tagalog. Kaya, ang atong viewers na, ang uban, Tagalog na. So, Tagalog din tayo. Nahirapan ka sa tunang kalison. Kami Bisaya. Hindi sila makasabot kasi Tagalog eh. Ano sa Tagalog ang lami? Sarap. Sarap. Hala, bigpe. Dapat meron tayong maliit na mantuyo para pangbuak sa guys, kamay lang ang nakikita sa kanila kasi nahihiya sila na ulaw. Kaya ako lang ang baga o mukha. So ako lang ang nakikita nyo, kamay lang sa kanila. Nauulaw sila guys, kaya ayaw nilang magpakita sa camera. Okay. First, yung mga binibuntan ni nanay, no? Yeah, ito guys, ano to? Guso ang tawag nito sa Bisaya, pero ewan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. What about you na? You know what's this one in English? Seaweed. Seaweed daw. Pagpasensyahan nyo na guys, magkalusog-lusog talaga ako. Agway, day isa na. Kasi mahirap mag-Tagalog at mag-Bisaya. Hanggang na guys, hanggang na ang mastermind. Yeah, pinipindot na.
Yan yung boss ko, guys. Boss, huwag mong galawin, boss. Wow! Balon sa kasi publiko ng asang staff ko. Kabalo yun, tanawa. Guys, yan yung buti pa yung isa kong partner. Iya. Pareho kami makapal ang mukha. Gusto rin yung nasa harap ng kamera. Ayan oh. Guys, ingon ani nga sudan ang ulam nyo. Ganitong klaseng ulam nyo. Napaka aksaya sa kanin. Kung gaw. Yummy. What do you mean by that? Kung gaw. Yeah. Open your mouth. Johnny. No. No. Yay! Hello, say bye-bye. Bye-bye ito. Kamera. Ito ba kamera? Bye-bye. Bye-bye. Wow. Say wow. Kung daw. Ooh. Yay! Yummy? Yummy. Open your mouth. Nagbong. Nag-open. Close your mouth. Yummy. Yummy. Ha. Wow. Wait. Nag-talk si mama. Pag kumain kayo nito guys, ito ang partner na talaga. Toothpick para pang ibot ba? Daan. Yay. Busok. Magkano ang kilo nito? Sinta. 80 ang kilo nito guys. Napaka barato. Pero mas barato siguro to sa Plaridel. Sa Plaridel, may hunasan man doon, may hindi ka lang pumunta doon,
Nangunga ng ganito. Tapos itong guso, isang supot, 10. 10 ba? Oh. 10 piso. So, gisra. At Plaridel, panghatag ng siya Baka sa Manila nito, mahal nito sa Manila siguro. Magkano kaya itong ganito sa Manila? Yummy. Yummy. Talas ng kanin to guys. Busog ng bibi. Wow. Mamaya na natin lutuin yung oyster. Gutom na kasi guys kaya hindi ko na niluto ngayon. Kasi naplatan kami. Nagilis pa kami ng ligid sa daan. Sabi ko sa'yo guys, saya sa kanin to. Apa ito mo na? Dagan pa doon. Give me water na please. Ano may soap niya ba? Nuno, baby, Nuno. Hirap kunin. Meron din natin. Luwag.
So, solve guys, solve. Thank you very much guys. Karon ato anang lutuon atong oyster. Butangan nato butter ug cheese. Butangan nato sa oven. Dara. Charan, medyo palpak man guys. Bye-bye. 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 Gusto mo na, di ko to? Ew. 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 Ta, babat na ta. Babat na. Babat na ka? Oo? Yes?